bagong NFT game ang re-review natin ngayon mga boss. Okay bang pumasok dito? Ano ba yung pros and cons mga boss? Lahat ng yan re-review natin. Bago ang lahat, like and subscribe muna. This is Danjo the Capital Master. So tong next na re-review natin na game mga boss, ang Crystal Kingdoms, ang owner nito ang gumawa na RuneScape. Kung alam niyo yung RuneScape mga boss, yan yung isa sa mga pumatok na MMORPG. Kaya talagang very trusted tong game na to. Ngayon, re-review pa rin natin sa mga gustong pumasok dito para makita nyo ano yung benefits ng pagpasok dito versus sa ibang NFT games na nireview natin. So, ang Crystal Kingdoms mga boss, MMORPG siya. Tapos yung NFT dito mga crystals. So, iba't iba yung pwede mong gawin. Pwede ka mag-collect na NFT, pwedeng play to earn, pwedeng player versus player, at pwedeng Crystal Kingdom land plots. So, pwede ka rin magkaroon ng mga lands dito mga boss. At pwede kang gumawa ng nation mo. So, ang tindi talaga. So, kung titignan nyo yung roadmap, Phase 1, Phase 2, Phase 3. So, tapos na mga boss. So, hinihintay na lang kailan re-release yung game. Kasi hanggang ngayon, wala pa rin projection kailan re-release yung game. Kasi nga gusto nila sigurado. Pero, available na yung token sa PancakeSwap. So, pwede na kayong bumili ng SCS. So, yung SCS na yan mga boss, yan yung in-game currency token. Diyan na kayo pwedeng bumili. Lilink ko sa description below para makabili na kayo. Huwag kayong mag-alala mga boss, safe sa rug pull to. So kung titignan nyo yung Shining Crystal Shard o yung SCS, yan yung in-game token. Sa PooCoin available na yan. Titignan nyo, tumaas nga yung value niya simula nung na-release sa PooCoin at PancakeSwap. So tumaas siya. So titignan nyo mga boss, 7 day na. So ayos pa rin, no? So, huwag kayong maglala mga boss, safe from rug pull to kasi nga yung developers nila ay sikat na. So, may credibility na sila. Sila yung owners ng RuneScape. Tapos, yung gusto nilang gawin sa game na to, limitahin lang yung available na NFT. So, for example, no, bibili kayo ng crystal dito. Hindi kayo pwedeng bumili ng maraming crystal. Ang pwede nyo lang bilhin ay isa lang. Kasi, sobrang daming gustong bumili nito. So magkano ba? Ang pinaka minimum mga boss, 0.1 BNB. Tama ang narinig nyo mga boss, 0.1 BNB lang, makaka-invest ka na dito. Yun yung matindi dito mga boss. At hindi pa yon. Hindi pa yon. Pwede ka pang mag-fusion dito in the future kapag nakuha mo na yung crystal. Yung crystal mga boss, nagiging hero yan. So nagta-transform yan. So 3,100 pesos lang. At this time November 12. At this time, ito yung value niya, 0.1 BNB. So makakabili ka na. Tapos nakasulat din dito 4,000 heroes lang ba yung total sa game? Hindi. So ang plano nila mga boss, yung first 200 ay first edition. Yun yung pinaka valuable. So sa lahat ng mga flippers dito na nag-flip ng NFT, make sure pumasok kayo dito. I guarantee magbo-boom to. So sinasabi ko na, yung mga ganitong klaseng games na sikat yung developers, lagi nagbo-boom yung mga yan. So sali na kayo dito. At kahit na isa lang yung pwede nyo bilhin na NFT, hindi kayo pwedeng bumili na marami. So limited lang talaga. Strategy nila yan para maging scarce yung NFT. So kapag may bumili kayo, no, tapos naghintay lang kayo, pwede nyo i-flip yan. Pero ako naman, lalaroin ko na lang to. Hindi ako mag-flip, lalaroin ko to kasi talagang exciting siya, MMORPG. So yun yung team nila. So si Spencer Reed, si Gabe Montero. Si Gabe Montero, yan yung sa RuneScape, no? Si Gabe Montero. So Levi Harrington, Live Dev. So punta na tayo sa white paper, no mga boss. So sa lahat naman sa atin, nakasetup na yung MetaVerse wallet at may Binance Smart Chain na. Kung wala pa, nandito na lahat ng instruction. Nandito na rin how to mint your materials mga boss, yung crystals nyo. So yung crystals, yun yung main material sa game na to. Yun yung NFT na nagiging hero. So yan yung Crystals of Time, 0.1 BNB lang yan. Kapag minute mo yan, magiging hero yan. Mamaya papakita natin yung mga heroes dito. So pwede ka lumaban sa ibang hero, pwedeng magstay ka lang, tapos mag-earn ka na rewards, pwedeng mag-staking ka, pwede ka rin makipaglaban sa ibang kingdoms, pwede ka mag-collect na lands dito, bibili ka na land para mag-produce ka na nation. So pwede ka rin mag-flip na NFT. Kompleto lahat dito mga boss. Nandito na lahat ng instruction. Lilink ko lahat yung instruction sa white paper. Ano yung gagawin para makasali kayo. So far wala pa yung release date ng game, no? Kakasabi ko nga kanina. Kasi nga gusto nila prepared muna sila bago nila i-release yung release date. So stay tuned kayo sa Discord
join kayo sa Discord channel nila. Lilink ko description below. Join kayo sa mga social media channels nila para at least preparado kayo mga boss pag nandito na. Alright? So, kung titingnan nyo dito, ano daw yung Crystal Kingdom, inspired talaga siya ng RuneScape. MMORPG siya. At ang matindi dito mga boss, sa lahat naman nagtatanong, number 1, Binance Smart Chain siya. So, low gas fees lang, transparent developers, sakto lang yung investment, at maganda yung projected ROI niya. So, yung projected ROI mga boss, sa 0.1 BNB, 20 days lang mababawi mo na. So, skill-based talaga to. So, kung marunong ka naman sa MMORPG, madalas sa inyo marunong mag Final Fantasy, naglaro na rin kayo ng RuneScape. So, madali na lang sa inyo to. So, mani na lang sa inyo mga boss, no? Pero sa mga iba dyan na baguhan sa MMORPG, baka mahirapan kayo dito mga boss, no? Kasi kailangan aralin nyo muna kung hindi kayo nakaintindi ng MMORPG. So, yan yung roadmap. So, sinabi na natin kanina, tapos may lore din dito. So, yan yung story mga boss, no? So, fairies daw, elves, nagsimula. Tapos soon meron din kalaban. Yung kalaban mo dito, yun yung sa player versus environment. So, yung enemies, ginagawa pa nila. Kung titignan nyo dito, coming soon pa yung enemies mga boss. Kasi nga, ginagawa pa. So, ang gameplay naman, so, yun nga, may mga tiles sa game. Tapos, pwede kang gumawa ng daily task. So, tindi na mga boss, meron dice na i-roll mo yung dice. Tapos, kapag nakuha mo yung certain number, may certain reward ka. So, parang naging monopoly din siya. So, very unique tong game na to mga boss. Nandito na lahat. Ang ayoko lang sa game na to, nakikita ko, hindi pa sila sure sa release date. Tapos, hanggang ngayon, hindi pa pinapakita talaga yung NFTs nila bukod sa crystal. Yung mga nakalitaw lang sa atin yan, yung crystal yung nagiging hero. Pero yung mga NFTs nila, yung mga ibang heroes na upcoming bukod do sa first edition, wala pa. So, baka strategy din nila yan para talaga maging scarce, maging rare yung tingin ng mga tao dito. So, effective naman, no? So far, may experience talaga tong founders dito. Kasi nga, RuneScape, diba? So, yan yung mga heroes, no? So, meron The Knight. So, ang cool ng NFT na to. So, The Knight, yan yung pwedeng makuha sa crystal. So, pwede ka rin makakuha ng babae, mga boss, na archer. So, tingnan nyo, ganda ng mga NFT, no? Ganda ng mga characters. So, pwede ka makakuha ng magician. Yung magician, ang cool, mga boss, no? So, ito, mukhang Spartan to. Tapos, meron din warlock. Iba't ibang mga heroes yan, mga boss. So, may monk din. So, baka mag-meditate yan. Tapos, yung enemies coming soon. Tapos, may fusing din. Yung fusing, para saan ba yan, mga boss? Sinasabi ko, ang fusing, mga boss, sa mga hindi nakakalam, yan yung pag-fuse ng dalawang heroes ko combine mo para lumakas na maging isa. So, bakit ginagawa ng mga game developers to? Para sa economy. Para kumonti yung mga taong may hawak nung card na yon o yung NFT na yon. So, strategy nila yan. So, yung token nga dito, kakasabi ko lang kanina, available na sa PancakeSwap. So, pwede na kayong bumili sa mga gustong bumili na para pag nag-pre-sale, handa na kayo. Pero, pwede rin kayo bumili ng direktong BNB lang. So, hindi nyo naman kailangan mag-convert ngayon. So, pwede hintayin nyo munang mag-release sila, tapos doon na lang kayo bumili. Kaya, nag-join kayo sa Discord nila ngayon, no? Join na kayo, mga boss. Tapos, sinabi, ito yung release date, ito yung pre-sale date. So, abang kayo. Tapos, ready nyo na yung BNB sa MetaMask ninyo, ready nyo na yung MetaMask wallet nyo, at makakabili na kayo ng crystal. Right? So, Shining Crystal Shard, ibang klaseng token yan. So, dalawang token dito, may virtual din. Pero, just to make it easier for you, in layman's term, yan yung Shining Crystal Shard, yan yung in-game token. So, yan yung how to buy. Punta lang kayo sa link na lilink ko sa description below. Tapos, i-trade nyo lang. Pwede na kayong bumili using BNB. At okay yung tokens nila, mga boss. Safe yan. Huwag kayong mag-alala. Hindi yan marag pull. Kasi nga, sikat yung mga developers. So, Dior pa rin, mga boss. This is Danjo the Capital Master. Sana marami kayong natunan, mga boss. Ang dami na nating giveaway. 2 o'clock na ngayon na umaga. Pero gising pa rin tayo kasi nga, I want you guys to be the first one to see this good game. So, yun lang, mga boss. Ingat, Danjo the Capital Master. Kung di ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na, boss. Dahil marami kang tips na matututunan sa videos ko. Lalo na kapag nag-review ako ng NFT games at ibang mga apps na malaki ang kita.
na makakatulong sa side hustle mo, sa income mo, o kaya baka naman i-replace mo na yung trabaho mo, boss. So simulan na natin ang next video. Panoorin nyo mga boss. Like and subscribe. This is Danjo, the Capital Master.